Bye. Buhay Japan! One hour before nga pala, bago maghiwalay ang taon, eto nga pala ang buhay namin sa Japan. Ibang iba sa bansa kinalakihan ko na kung paano i-celebrate ang New Year sa sobrang ingay, samantalang dito sa Japan, ganito katahimik. At dahil ayan nga ng isang oras dito sa Japan, kumpara sa Pilipinas, kung kaya't mas maaga silang magka-countdown dito sa Japan. At ito nga pala ang temple na kung saan dito nila ginaganap ang paghihiwalay ng taon. At dahil maliit na temple nga lang pala ito, kung kaya't ang tao ay kokonti lang. At sa sobrang nga ng mga oras na ito, meron silang hinan ang apoy na kung saan pwede silang magtambay habang sila'y naghihintay ng tamang oras. At bago nga dumating ang oras na inihintay nila, meron naman namimigay dito ng mainit na sabaw. Dito nga pala sila mag-prepare ng paghihiwalay ng taon. Kung hindi ka nga pala pupunta ng temple, wala ka maakit ang liwanag dito sa Japan pag ganitong oras. Pero sa sobrang lamig ng panahon nga, hindi naman lahat ng tao ay pumupunta sa ganitong oras. At nang matapos nga akong tumingin doon sa maliit na temple, naglakad-lakad naman ako pupunta ako sa malaking temple para naman mas maraming tao ang makita ko. 30 minutes bago mag maghiwalay yung taon, ganito ang New Year sa Japan, walang katao-tao. At sa panahong ganito, maaalala ang Pilipinas kung gaano kasaya at kaingay kapag ganito maghihiwalay na ang taon. Ayun, may natatanong na naman ako maraming ilaw, sigurado ayan na rin ang temple. At this time, nandito na ako sa malaking temple. Ito nga pala ay nasa lugar ng Sayama, sa Itama. Maraniwan naman, ang mga nagpupuyat ngayon dito ay mga kabataan. Meron din namang mga matatanda, pero madalang na ang sama-sama na katulad ng pamilya. Sa itaas na nga pala agad ako nang galing dito. Pero kung titingnan mo ito at pupuntahan mo, meron itong mahabang hagdanan bago ka makaakyat. At dito naman isinasabit ang Omikuji. Ito isang pabunot, bibili ka at bubunot ka at makikita mo kung ano yung magiging kapalaran mo sa papel na ito. At kapag nabasa mo na ito, isasabit mo ito sa mga tali na iyan. At diyan nga pala ang umpisa ng hagdanan kung saan nakapila ang mga tao para makaakyat sa unahan. At syempre, kung ikukumpara natin sa Pilipinas para itong simbahan na gusto nilang mapuntahan ang harapan ng altar para makapagpasalamat at makapag at ito ang mga kanila mga tradisyon kapag ganitong New Year. Hindi ko man alam ang mga bawat tawag sa kanila pero syempre naku-curious ako kaya nakikijoy na rin ako sa mga ginagawa nila. At dahil parami nga nga parami ang tao sa mga oras na ito, ayan nga palang omikuji, dumadami na hindi katulad kanina na talagang walang laman. Iyan yung papel na mabibili mo at kung ano man ang nakasulat dyan, iyon daw ang sinasabi magiging kapalaran mo sa buong taon. Pero syempre, hindi naman lahat ang nakasulat dyan ay pwede nating paniwalaan. Mas lalo na kapag hindi maganda ang unang bunot na Papil papel mo, huwag natin paniwalaan masyado dahil masisira ang diskarte natin sa buong taon. Sa lamang iyan sa mga naging kaugali ang tradisyon dito sa Japan. Lahat naman ng swerte na iyan, ikaw ang gagawa ng sarili mong kapalaran at huwag natin iasa sa mga kasabihan. At ang maikot ko na nga pala ang buong temple, ito naman nga pala ang kanilang basurahan. Dito mo naman itatapon yung mga nabili mong last year na omamori. Omamori is meaning lucky charm. At hindi lamang ito pang karaniwang basura, ito ay pinagdarasal din dahil sa pasasalamat sa buong taon na nakasama mo ang iyong lucky charm. Thank you for watching. Happy New Year!